sabihin na Bicolano. Ayun guys, kain na tayo. Mga Kabicolano, mag-mukbang lang kami. Kasama namin si Jan, tsaka si Makmak. Ayun, kain na tayo. Ano muna tayo, magdasal muna tayo para sa ngalan naman ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa araw na ito at binigyan mo kami ng biyaya at marami pong pagkain at gabayan mo po kami
ngayong araw na ito at sa mga susunod pa. Bigyan mo po kami ng bless sa pang-araw-araw na buhay. At lalo-lalo na po sa aming pamilya, sa Panginoon. Gabayan mo po kami sa araw-araw na gawain namin. Maraming po salamat. Ang name of Jesus' name. Maraming salamat po. Sa ngalan ng Ama ng Anak ng Espiritu Santo. Kaya na po tayo. Masabi pa tayo sila. Ayan. Trip guys, food trip. Kain. Wag mak, wag mak, dali mak. Atak. Ayun. Ayun guys, sarap to yung yung tuna Hindi namin kami sa ano. sa Ano gawin? Cubao. Hindi, sa party. Kami Cubao. Itong tuna. Hindi. Ito. Tuna pa nga. Habol. Yan, yan. Sama namin si Roland. Tuhan eh. Kaya. May na kami, girls. Maraming pong salamat sa mga viewers namin. Andiyan po kayo palagi. Shoutout po lahat sa inyo. Kain pa tayo. Meron po kami One. bakwan, saka Takto. papaya. Shoutout nga pala sa Cubao kanina. Shoutout sa si Renz Jan Smart. J. Monte. Tsaka si Mark Santos. Tsaka kay Len Taylor. Ng farmers. Ayan, ng farmers po. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo palagi. God bless po. Shoutout din sa mga taga-farmers dyan sa Farmers Seafoods. Food trip. Thank you so much na. Tapos yung labahan, ganyan na. Tapos yung labahan. Diyan yung sausawan. Kay Gani, punta kayo dito kay Gani. Seth. Parang nung magigiting, na tumasok din mga magigiting eh. Sarap, no? Purap din mo yung Layo ko dyan yung ulam. Ayos lang. Kasi may gusto. Kambal. Hindi. Ikulan. Ay, do. Senta na kayo sa luto ko. Sarap. Sarap guys. Sariwa. Malinam-nam. Sarap ka na. Ito pa. Sarap. Ito. Atong dito yung master ah. Ayun. Kaya kain. Shoutout pala sa mga taga-Bulungan. Meron na akong tigil niya. Kain. Pero lang. Parang nandun, galing kami doon. May looban. Luluto. Oo. Sarap. Ha? Sarap. Tirayan natin yung mata. Dito yung mata. Yun. Tapos may sili. Uy, sili. Ah, di man ganda. Diba? Yung Gulay.
Mm. Diba? Mm. Sarap. Mata. Mm. Mm. Sulit. Solid. Buti pang remote cabinet. May dyan, sabaw. Ayan. Sarap. Sarap. Sarap daw. Pag gusto nila Ayun yung mata, oh. pag gusto nila bumili isda, doon sila bumili ah. Try mo naman yung mata. Nakakabiligan, pag gusto nyo bumili, nakubaw lang po. Napakadami. Ano doon? Bumili ng isda. Ito yung mata ng isda, oh. Okay. Sunod. Yan yung laman, oh. Ayun, oh. Yun, oh. Sarap na mata. Ikaw, okay. Matang Malmal. Mm-hmm. shout out sa asawa ko. Shout out. Kumain na ako. Ito, sa mga taga-Bulacan. Kain tayo. Aning, pero lang. Sarap. Nabili mo, sobrang sarap. Sarap. Ito. Ganun. Ayan te. Ay. Kanin niyo. Panghimagas po mga kaibigan, mga Kabicolano. Sarap nito. Mm. Tamis. Bigla mo. Bilis ah. Mm. Bilis mo, Moy. Mm. Ngayon kaya, nananahin na. Tamis, tulid. Mm. Binang hapon, oishi. Sarap. Ay. Buhay pa. Mm. Mm. Gusto niyo dyan ulam? Ba't wala isa doon ano? Huwag na ako. Mhm. Quality. Tulid. Mm. Yung mata. Yung mata. Ang lawi. Ano, patanawin. Mayroon yan. Ah. Talaga. Ito may susaw mo ngayon. Meron.
Ito pa. Ayan na. Ayun nga. Hindi siya. Papaya. Sarap ng papaya. Pampa. Old na. Pag may sili ka rin. Pag-ano yan. Sol. Diyan, bigay yung ano. Ito dyan. Tapos yun. Ano? Tubig. Hindi mo. Papaya. Kanin. Sa kanin. Kanin. Ayun, ano? Babot na. Sarap po. Kagat. Papaya. Bubuntit ang mga tambay. Sol. Ano naman? Salamat Lord sa pagkain. Maraming salamat sa blessing na binigay mo sa amin ngayong araw. Salamat po. Lalong-lalo na po sa mga viewers natin dyan. Maraming salamat sa inyo. Ay, salamat. Busog kami. Bukas na ng ano, minum.